Thank you. Please be seated. Admiral Alano, please uh, give the command to take us back. Secretary Voltaire T. Gasmin, outgoing Chief of Staff General Ricardo David, incoming Chief of Staff Lieutenant General Eduardo Oban, Jr., our colleagues from the House of Representatives red, led by the ever-young Congressman Rodolfo Biason, members of the diplomatic Excellencies of the Diplomatic Corps and Foreign Military Attachés, other members of the cabinet present, Bishop Leopoldo Tumulak, Lieutenant General Reynaldo Mapago, Major Service Commanders, Police Deputy Director General Perfecto Palad, men and women of the Armed Forces of the Philippines, fellow workers in government, honored guests, mga minamahal ko pong kababayan, magandang umaga po sa inyo lahat. mag kayo maglala, hindi ko haabahin ang talumpati, pipilitin ko mas maiksi kesa doon sa pag-greet natin kanina. Pinatanggal ko po yung teleprompter. Gusto ko po malaman nyo, galing po sa aking puso, lahat ng sasabihin ko itong araw na to. <clears throat> Kakibat po noon, kung may mali, solo ko ang kasalanan kung may mali ako sa sasabihin itong araw na to Unang-una po, Noong ako po'y itinulak o minungkahi na tumakbo bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, talaga akong una akong pumasok sa kaisipan. Ang laki naman yata ng galit itong mga nagtutulak sa akin ito. Ako magiging tagapagmana na napakaraming problema. At sa totoo nga ho, Kada magsuklay ako ng aking natitirang buo araw-araw, napapansin ko nga ho, ang daming ang problema ang iniwan sa atin. Bigyan ko kayo ng ilang halimbawa lamang. NFA, anyway, 177 billion ang utang. Malaking kadahilanan po doon. Aangkat na ng sobra pa sa kakailanganin natin, i-overprice pa yung sobrang inangkat. Hindi bababa -ba -ba sa $60 to $125 US dollars per metric ton. Resulta, $177 billion, ay, billion pesos problema ko maganap ng pambayan. Pagdating po sa Oriente no? at sa ating power sector, ang utang na raw ng power sector iniwan doon sa PISAM, hindi na raw bababa. -ba. Almost, no? 1 trillion pesos. Noong narinig ko po, nagtanong ako, ano ka mo? Billion ba? Billion? Maasa ho ko. Sagot sa akin, di ho, Sa nagmula naman yun. Dumating ang isang taon, talagang lumobo utang dahil ayaw pataasin ang presyo ng kuryente sinisigilan na napukor. Pampapogi, pamumulitika. Dulo po niyan, yung dapat sanang nabawasan na paggamit ng kuryente noon, nabawasan yung utang na kailangan nating makuha. Ang resulta, hindi ho sinunod yung tama nandun sa tagilid na landas, eto po, tagilid tayo. Alam mo nyo, sa totoo lang, no ako'y minumungkahi hindi ako siguradong tatakbo pa ako ulit. Kung matapos ang termino ko, 2013, no ako po'y senador. Dahil nga, napakarami problema ang ating dadatnan. Kaya naman po, no, unang bahagi ko na gusto sabihin sa inyo, gusto kong pasalamatan ang mga taong tumutulong sa atin para makapunta na nga tayo sa tuwid na landas at manatili sa tuwid na landas tulad ni General Ricardo David. <clears throat> Tinanggap niya yung tungkulin. Alam po niya hindi na siya natatagal sa serviso pero sa po ay isa sa wala natin na natin siya wag ko na siguro banggitin kung gaano katagal na. Pero nung panahong yun talaga mas bata pa kami mas mahaba pa buhok namin. Pero ang punto po nito, Rick, ang assignment mo, manumbalik ang tiwala ng taong bayan sa sandantan lakas. Tulad nangyari tapos ng EDSA, na kung saan nagmula sa Marsalo, humiwalay o tila humiwalay ang sandang lakas sa taong bayan. Ngayon, tapos ng 10 taon, kung ating paniniwala mali pa mamalakad, tulungan mo ako na kagalang-galang, pinagpipitigaran, at talaga naman pong inaarugang sandatang lakas na nag naman sa taong bayan. At ano po ba mapapagmalaki natin? Meron po mga accomplishment reports. Bibi ako na lang kayo ng dalawa. Sa mga bagyong dumaan po sa atin, ang ating Office of Civil Defense, kailangan mga siwa sa mga kawani ng ating sandatang lakas at kapulisan at talaga naman mapapagmalaki natin. Natutuo sa kanilang sinumpa tungkulin na maglingkod. Kasagsagan ng bagyo, tulad ni Juan, nando na kagad sa mga karsada, binubuksan muli ang mga saradong karsada na makarating ang pangakailangan natin mga kababayan na salanta. Dadagdag ko pa dun, may mga barangay, pupuntahan at mumungkay sa ating mga kababayan, kailan na po tayo lumikas ang sagot ng na marami nating kababayan dito sa mga liblib -lib na lugar, bahala na ang Diyos sa amin. Dahil hindi nga ho maitago yung kanilang mga ari ariyan na nakakaunti. Babalik ulit ang ating mga membro na sandataan, lokas at kapulisan dahil talaga sobra ng panganib para mailikas na maayos ang ating napak na, nalagay sa panganib na mga kababayan. Punto po nito. He, sa loob ng panunukulan ni General David, nakita na natin, hindi ho naghahanap ng ginhawa ang ating mga nangako maglilingkod sa taong bayan. Isinusugal ng totohanan ang kanilang buhay para lang maaruga ang ating mga kababayan. At itadagdag ko pa po, kahapon nasa PMA kami. Sa huli pong activity namin bago lumawas, nakausap ko po yung mga bagong graduate at nagkaroon kami ng open forum. May mga katanungan po sila at ang talagang kinagagal ako po doon. Yung demokrasya ro po, sabi na aking ama, meron kang ideya, meron yung katunggali mong ideya, magtalo kayo. Pag natapos kayo sa pagtatalo nyo, pagkakasundoan nyo, yung isang ideya na di hamak mas maganda kaysa sa pinagmulan. So kahapon po ipinamalas sa akin, mga graduate na bago ng PMA, hindi po yes sir, no sir lang ang kaya sagutin. Mga nag-iisip. Mga taong talagang pinadadama na sa atin malasakit sa kapwa. Ulitin ko po, sila po hindi nahiya magtanong sa kanila, Commander in Chief. Maganda po ang nagkaugnayan noong araw kahapon. Maganda po na magkasundo sa ating tatahaking landas para naman sa mga darating na araw, talagang paghakbang natin iisa ang direksyon. Ako po ay buong tiwala kay General Obat, ating hinirang na bagong Chief of Staff. Siya po no commander sa BASA Air Base sa Pampanga. Hindi naman po natin siguro masasabing pangunahin niyang tungkulin ng ayusin ang insurgency problem sa paligid po na kapo niya. Mga hindi po bababayata sa pito o walong mga barangays ang sumasaklaw sa BASA. Doon po, hindi lang naman po New People's Army ang kanyang katunggali. Meron pa mga ibang insurgent groups. Pero sa dinatnan niyang heavily influenced, iniwanan niyang hindi na po influenced itong mga barangay na to. Dahil tinugunan at tumulong sa mga suliranin na, na nakikita niya doon, meron po mga makabagong pag-iisip kung paano talakayin ang ating anti-insurgency program. Kaya naman po, sa nagawa na niya, sa galing po niya magpaliwanag ng mga konsepto bilang the Deputy Chief of Staff, ay eh talaga naman po ako'y buong asa na ipagpapatuloy niya ang mga polisiyang ating pong ibinahagi sa kanila at tatapusin ang mga naiwanan ni General David. Yan po kaya siya ang hinirang nating bagong Chief of Staff. <laughs> Lumapas na po yata ako na isang minuto. Ito na lang ho, oh, ang talagang mensahe natin. Kailangan ho talagang magkatulungan sa mga dami ng problema ang ating pong hinaharap. Meron pong problema ang lokal, dinagdagan pa ng problema ang international. Pero ako po'y naniniwala, tulad nga ng inyong ISP plan, IPSP plan, habang tayo'y nagdadamayan, habang tayo'y nakatutok sa ating pong kapwa, wala tayong malalaktawan sa kasaduluan at kapulisan, na nga po yung pabahay nyo at dagdag na combat pay. Pero hindi pa po nagtatapos dyan. Ang lipunan na inyong inaaruga ay gusto naman sumakli, ay sumukli sa inyong pagmamahal. Kaya naman po pinag-aaralan sa ngayon. At sana malapit na magkaroon ng kakayaan ng ating pong gobyerno. Na pati yung pag-aaral ng kahit man lang tigisa sa inyong mga pamilya ay matustusan ng Estado hanggang koleyo sa pagtaka <coughs> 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 Hindi ko pa po may pangako sa inyo yan. Talaga pong napakarami pa po tayong babayarang utang bago magdagdag ng gastos. Pero sa pagtutulungan nga po, no ako po ay bata pa lang, grade school, nag-iisip na kami, ang dami na nating utang. And layo na po ng utang ng grade school ako sa ngayon, dahil malayo na rin po ng grade school ako. Pero ang punto dito, meron na rin magandang liwanag na ating po nakikita. Ang ating economic managers, at no? lalo na ang ating Secretary of Finance, unang-una po, pinagtulungan na magkaroon tayo ng bond issues denominated in pesos. Ang halaga po noon, hindi na tayo naapektuhan ng fluctuating foreign, foreign currencies. Ang nagawa po nila, may nalalapit tayong problema na kung saan magmamature ito mga utang ng bansa. Dadagdag or dadagdag ang babayaran, mababawas ang pwedeng gugulin sa bansa. Pero sa galing po nila, yung dollar na utang at iba pang currencies na gawang piso. Itinulak yung two years magiging 25 years. At yung dulo po niyan, yung interest napabababa pa mula 8 plus percent to 6 plus percent, makakatipid pa tayo nito utang, matutugunan natin yung pakakailangan po ng ating bansa. Mahaba na ho tayo, tayo nagsalita to araw na to. Marami pa rin tayong pagkakataon na magkakahalubilo, magkakausap. Mga kasama, lalo na sa sandatahan lakas ng Pilipinas, inaasahan po kayo ng ating mga kababayan na talaga naman mabigyan sila ng katahimikan at kapayapaan sila naman po ay handang tumulong, makiisa sa inyo, at ako naman po ang nangangako rin sa inyo. Yung saklaw nyo, tugunan nyo. Yung hindi po nyo saklaw, tulad ng mga local government official na nakikita lang pag-eleksyon, isumbong nyo sa akin, ako na bahala sa kanila. Tulad ng tiwaling mga membro ng iba't iba nating ahensya, sagot ko na rin po yun meron pong palalaki nating national believed malapit na matapos ang plano. At sa dulo po nito, maging kaakibat ko sana kayo. Talaga naman pong mali yung naging eksperimento nung Marsalo. No? Sinelebrate po natin ang 25th anniversary ng EDSA. Oras na naman. No? Oras na ngayon. Para talagang madama ng lahat ng ating kababayan na talagang buong demokrasya ang siyang susi ng ating pung kaunlaran, kapayapaan at kaligayahan. Nasa inyo po mga balikat ang isang kumpuni. kayang-kaya po niyo 'yan sa pamumuno ng ating bagong Chief of Staff na si General Oban. Magandang araw po, maraming salamat sa inyo lahat.